Para Palit ko ng thumbs. ano pong gagawin? Slime o paint? Paint na lang. Muna kasi Sige, mas gawa. madali yan. Ngayon pa, gagawa po tayo ng Paint! So, ang ingredients lang pa is food coloring. Yan. Mga food coloring. Next na food, ikaw naman natin. Next is asin. And next po is harina of flour. At next, last one, Is our container. hindi! Tubig. At Ah. pang-mix. At container para makagana. So, kunin po natin yung tablet namin. For Para, just instructions. opo, kasi di pa po namin alam. Masyado. Okay, so, ayan na. Hi! Okay. Lagyan ng pintura. Ano mga kailangan natin? Mixing bowl, Mixing bowl. Panghalo. Halo. lagyan ng plastic, Plastic bottle. Plastic bottle. pwede paglagyan ng pintura. Yan. Ayan! Kompleto Gawa na po tayo. ingredients natin. So, Kaya, let's start! Tapos, paghalo muna ang harina at asin. paghalo pa daw ba? po muna. Ano yung harina tsaka yung asin. Kuha tayo ng harina. Harina. Ayan, buksan muna natin. Kumuha pa tayo ng harina. And asin. Madami yung... Maglagay muna po kami ng... Ay, oh my gosh. Ng asin sa lalagyanan. Butasan na lang natin ang loob kasi. Ayan. At sa akin din. Para hindi na po natin kailangan bumili. Sayang po yung pera natin. At patipid na po tayo. At hindi tayo magala sa chemicals. Ayan. So, ayan. Ako naman, Flour. Nalagyan ko na. Ano needle na? So, i-mix lang po natin pagkatapos. Pagkatapos haluin yung flour at asin. Okay. Next. Tapos, idagdag ang tubig. Yung tubig. Yung tubig So, daw. yung tubig, ilalagay na po natin yung tubig. Kaya una po dapat, mimix po natin yung asin at flour. So, lagyan na po natin ng tubig. Just, Let's go. ayan. Then, 2 scoop, ay 3 scoops. okay na yan siguro. 2 scoops lang po, guys. Parang Go! gumagawa kami ng slime. Eh, pag malaki po yung container nyo, 3 lang. Ay, naku, kailangan ko pa ng water kasi nagiging slime siya. Last one, wait. Last one. Okay. Kakanta niyo ko. Ayan. Ew. Next. Parang gabiksan. Mix lang muna daw. Mix. I-mix. Mix. Ayan, parang ganito. Parang nakagawa na rin tayo ng slime. Parang quicksand. Mamaya pa tayo gagawa ng slime. And, or parang, oh my gosh! Nag-slime na? Hindi, kailangan dagdagan mo ng water yan kasi hindi siya nagiging parang ganito, oh. Ah, ganyan. Diba dapat ang, watery? Sa kanya kasi, parang naging slime din yung sa kanya. Okay, so ayan na po, nami-mix na po namin. Parang sapa kasi magiging slime. Ayun na, mamaya na kami gagawa ng slime. Kala ko ba, mamaya Ano yan, siguro? Okay na po ito, Ayan. Mix po natin ng milk. Okay, next! Tapos, lalagyan natin ng kulay. Lalagyan na ng kulay. Color. So, lagyan na pa natin ng food coloring. Akin po, red. Kaatin naman po, blues. Konti-konti lang. Hindi mabuksan. Nabuksan ko yung sa akin. Paano mo nagbuksan? Inikot ko lang. Ano na pala? Wow. Food coloring. Wow! Ba't ayaw ko yan? Oh my gosh, ang dami. Let's mix. Hindi na kumalat yung akin eh. Mix muna. Ginawa mo. Mix muna. Yun lang. I-mix na po natin yung... naging pink! Oo nga, naging pink no. Kasi isang wrap lang nilagay ko. So, pink po yung pintura na made ko. You can light me. Ayun Ayun, ang ganda. Wow, ang ganda.
Gusto ko maging red. Ayoko maging ano to. Ayoko maging pink. Akin yung pink mamaya sa slime ko. Ay, paano? Add pa rin ang isa. More. Okay na yan. Ulo, ang dami. Okay na yan. Ayoko na. Nakakatakot. Parang dugo, guys. Pwede ba itong kainin? Food coloring. Bawal. Malasin ka. Oy. It's like, Mag-add pa ka para maging dark. oh, it's like a Mars. Oh, so, namatay yung tablet na pinagwawatcha natin. Ano na next na gagawin? Then, tada! Tada! Okay na, ilipat na natin sa ating plastic bottles. Uy, ilipat na daw po sa plastic bottle pero ako hindi na kasi salam po yung plastic bottle namin. So, nakagawa na po tayo ng pinto. Ayun na po siya. Kulay, mas masaya. Damihan pa natin. Bawat bote ay pintura na tayo mismo gumawa. Yay! Damihan pa namin. Kasi, konti lang nagawa ko. Ayan po sa ako, no? May pintura na po ako. For more yay videos, Tara, o, yun naman buwag, guys. So, channel. Arada ko ni mo alis. so, Halina. yun lang po. So, ayun na po yung mga nabuo naming slime. Pakita mo na. Ay, slime naman. Pintura, ayan. Pakita mo na. Pintura. Dadagdagan ko Pakita mo na. Ayan, oh. So, Sunday! Fun day! Sunday! Fun day!